Ano ka tayo? Grabe ba? Ngayon. Huli na naman ito. Laki na naman. Uy, grabe laki. Laki mo ito. Sumabit. Ayan, ayan, ayan. Yun. Ang hirap. Grabe. Grabe yun. Grabe, laki. Ito pa, ito pa. Ito pa. Ito pa. Ginagawa mo. Ang huli. Sinigang. Ayun mo tayo. Yung bilyang ko. Ayan mga tayo, mapagpalang araw po ulit sa inyo mga tayo, no? So, dito tayo mga tayo sa kangkongan ni Kachay Francis. Kangkong yung pain natin mga tayo dito. Nakapukul na ako mga tayo doon yung isa. Tapos dito yung isa, oh. Tapos may kasama tayo dito. Kachay. Taga rito rin kayo Kachay, no? Ha? Taga rito rin kayo? Oo. Nabulan lang ako. Oo. Yan, dalawa kami namimiwas matay. Sa kanya bulati, sabi ko magkangkong siya. O yun, pangalawang ano matay. Pangalawa nating sit-up. Kakalagay ko lang dito matay, kinagat ka. Huli. Yan, matay o. 1-0 tayo matay. Kangkong lang pain. Maliit pagka bulati. Bawon pa tayo mga tiyo. Yun. Yung pagkarin natin tapos. Ito na naman natin. Ay, grabe. Lapit na pa ba? Grabe. Di talaga makawala mga tayo. 11 yung hook ko. Ang bilis. Ano, gropis. Ayaw kagatin ito mga tayo. Sila ano mga tayo dito, lagi namimiwas sila Boss Pili saka si Manoy Vic doon mga tayo sa laot, nagbabangka sila. Alam pangiwas yung gamit natin ito. Pag wala na dyan, wala na dito. Ito naman ganun lang tayo mga tayo, marinig ng tilapia. Huli na naman. Uy, laki. Laki. Oh, grabe yung laki mga tayo. Plapla. Naku, plapla. Plapla mga tayo. Laki to. Naku. Ayun. Ay, saan? Ganda mga tayo. Oh, diba? Oh, mga tayo. Grabe. Ang laki oh. Mga Kachay, grabe, napakaganda rito mga tayo. Tapos, yun. Ito pa. Ay, sayang. Pawala. Ang ano pati dito mga tayo, ano, biglang bumubulusok ng ulo. Bigla siyang bumubulusok mga tayo. Mababaw lang yung sit up, idol. Ito, halos ano lang. 2 dangkal. Kailangan si Matay ma-shoot doon. Sa may ano yun. Pero pag na-shoot naman Matay sigurado eh. Bantayan lang ng ano, Matay pagbabantay. Sayang dito pinag ang pain dito Matay ano.
yung kangkong na ano, parang Chinese kangkong, yung maninipis. Yan, ganyan lang siya oh. Parang nagnganganga lang mga tayo. Si Boss Philip na ano ko nito eh. Boss Philip yung nakita ko sa ano, video na parang nagnganganga lang. Sayang dito, kinagat to. Nakapokus kasi ko dun sa malaki, kinagat na rin pala dito. Okay, kinakagat na naman oh. Ako, at tumurong. Laban lang tayo, mamaya pa tayo uwi. Kakadalawa pa lang tayo, buboy. Huwag mo tayong uuwi. Sabit kasi. Mahirap mag-shoot pati, maliliit lang kasi yung butas. Yun. Lipat-lipat dito. Grabe, ang dami mga kumakagat sa puno ng kangkong, saka yung sa may ano, mga tangkay, dahon, dami. Kung malapit-lapit lang kasana, di makita pluto. Mati, huli oh, tropa oh. Ang laki din. Ganun lang dito mati. Ano lang dito. Sayang hindi ko na videoan dito sa Umiwas. Kitang umaandar kangkong no. Sarap biwasin. Lipat-lipat lang tayo. Pauna, ganyan pala kangkong no? Pagpain kangkong, pauna yung floater. Oo. Ngayon ko lang alam yan lang. Nauna mga ito yung ano, yung floater, tapos nakaganyan yung ano, hook. Nakakuha na naman tayo ng bago. Ito na naman oh. Grabe. Pinapasandal niya mga kasi sa ano natin. Sa may ano, sa may mga dahon. Ganun pala yun. Dalawa ka agad. Galing naman, dalawa ka agad. Pares agad tayo ah. Ulit yung huli ko dun sa ano. Ha? Maliliit nga raw yung ano sa bulating kanina. Yan na naman makatuyo. Grabe na. Ngayon. Ginagawa mo! Grabe. Grabe. Lalaki mo. Mama. Kailan na? Tatlo? Tatlo. Gagatawa talaga itong ispat ni Francis ah. Ito. Iso yung grabe, kinagat pa rin isa. Nagsasabay-sabay lang sila. Grabe. Iskandal. Ang dami mong muli, no? Oo. Kapot talaga ba din? Dami ko ulit. Hindi lang tayo nakapag-picture talaga, promise. Napakasarap mga tayo bumiwas, promise. Iba yung excitement dito sa kangkong palapain kasi no? Taga rito ka rin kasi, di ba? Saan banda yun? Saan banda? Dyan lang sa highway? Petron, yan ang pasigan. Oo. Sa lecture ka palagi namimiwas. Kaya pala parang familiar sa akin yung mukha mo. Doon ka sa lecture namimiwas, di ba? Kilala mo si ano, si Dama. Yung doon sa may lecture.
Oo. Sila Rico. Kilala mo si Marvin doon? Taga Bicol? Ha? Taga Bicol? Marvin. May kilala ko doon, taga Bicol, Marvin. Anong apelido? Padua? Grabe kasi. Grabe lalaki no. Yun, yun hinihila oh. Kala siya. Tinamaan? Na-excite. Excitement. Nakatak eh. Ang sarap ga po, Biwan. Shoot mo. Shoot. Na-shoot mo, abi. Uy, asa na isa ko? Ganda pa naman ang hila mga tayo, no? Ganda ka tira-gila pag ganyan, di ba? Ang sarap. Uli na naman, ito eh. Laki na naman. Uy, grabe, laki. Laki oh. Nakatak. Laki mga tayo. Sumabit. Yan, yan, yan. Yun. Tangiro. Grabe. Mga tayo. Grabe, lalaki. Ito pa, ito pa. Ito pa. Ito pa. Hala. Nagsabon-sabon. Agad. Bigla nga rumarap sana kasi. Nagsarap. Grabe, gutom na gutom sila oh. Lunok na lunok. Sabi ko sa'yo. Ay, thank you Lord. Sarabon-sabon sa akin. Hindi na naman bati, ang laki oh. Ang laki. Natin ulit. Yun. Nagsarabog na mga tayo, hindi ko na matanggal ito. Nakailang ka na tayo? Tatlo. Huli ulit. Look! Ang galing ng kamamaraan mo. Dire! Dire! Bebenta ko yung dinutor ko. Tapos, bibili ko ng e-bike. Ano pa ka? Sarap po dyan, putulin ko na lang. Yun. Ang galing, pasok agad eh. Ayaw na ano, tinitikman lang natin. Ito na naman natin. Ay, grabe. Flap. Grabe. Di talaga makawala ang mga tayo. 11 yung hook ko. Ang bilis. Look, gropis. Kasi pilip. Grabe talaga ito. Nandun sa bandaron mga tayo. Yan pa oh. Yan sa dyan. Iso sayang. Dalawang sunod sana, dubol-dubol. Grabe talaga. Ay, thank you talaga, Boss Francis. A few moments later. Mga tayo, ang bilis ng pangyayari. Mga tayo, laki. Grabe talaga. Ang bilis ng pangyayari ka din. Meron tayo sa anak eh. Piwi. May papiwi. Ang bilis eh.
Tama ka, Boss Francis. Kay Boss Kulot ba to o sa'yo? At sabi kasi ni Manay Vic, pwede na daw dito kasi. Tsaka dito rin tinuro ako ni ano, ni Boss Marlon. Nauuparang na ako natin. Kabibas. Yun ang pamagat natin. Nauuparang na si Kati sa kangkungan. Kakabiwas. Pasag talaga kasi. Hindi na. Uy, ano? Kasi yung ako eh. Ha? Maliit lang. Pagka malaki ito kasi yun bigay ni ano to mga to. Ha? Bigay ka sa akin ni ano to ni Master ano ni Master Mike. Ito yun, try natin ulit ito. Try mo ka Joy, malaki. Try mo malaki. Sitapan mo na malaki. Walang kawala tagin niya oh. Hindi nakakawala kahit malayo mo ito yun. Hindi nakaganon ka pa talaga ng sulit oh. Wala naman mo ito. Grabe oh. Kasi lalaki kasi ng hook ko. Grabe. Kasi grabe. Lalaki. Ang sarap bumiwas. Diyos ko. Wala silang kawala sa ano. Size 10 no. Lagyan mo ito yung upo. Grabe mga tigil din mo ito. Parang nagnganga lang siya mga. Tapos kailangan ma-shoot ko lang sa ito. Barang na naman. Pasok sa lawal. Yun. Ayos, ayos. Hindi ako nakakapain. Yun, huli. Nakawala. Kayang nakawala. Sayang na. Hindi kasi pwedeng dalawain doon Mario. Grabe siya, pakarami ko lang Mario. Yung iba di ko na yung video ko. Mario, nakakuha naman tayo Mario. Grabe talaga natin. Update ko na lang kayo Mario mamaya sa pag-outro natin na. Seryosohin ko ito Mario para marami tayo mabili ng mga kaibigan natin doon sa FGI family. Dami ko na uli. Mario, grabe. Ay, seryosohin ko lang muna ito Mario na. So yan, yung ano dito Matay, yung papasok dito sa ano, sa spot na to. Sa may ano to, malapit ng East Lake Shore. Tapos kila ano to, kila Boss Francis. Tapos mahirapan kayo magpasok dito Matay kung wala kayong makakilala dito. So sa gilid natin meron daan doon. So pag di kayo marunong makipag-approach sana, hindi kayo mapapasok ng guard dito. So yan, yan muna kayo Matay no. At ay ano, siseryosohin muna natin to. Yan, thank you Lord, dami spot na to. Pakain natin mga rin, kangkong lang dito. A few moments later. Yan mga rin, nakaisa pa tayo. Mga rin, uulan na. Yun na, kumambon na. Nagpapasalamat tayo kay Boss Toto. Yun o. Yan. Boss To. Yan o. Thank you Boss To. Ulan, yun pa. Sumabol din sa kanya oh. Sige, hanggat dito tayo nababasa. Dito ba tayo? So yun mga tayo no, ikakat mo namin ito ano, para panigurado no? Sinigang. Yung mga tayo. Yan, ibabigyan ko rin si Boss To kung gusto niya mamaya. Dami mga tayo. Grabe to, laki. Kadalawa akong mamaw. Ang kadalawa to. Oh, Mamaw. ay tatlo pala. Ha? Tatlong mamaw.
Dito mati oh. Nahuli kong tatlong mamaw. Oo. Isang mamaw lang. Pwede na rin. Siyempre kay Kuya, kay Boss Ismail. Yung may-ari ng tinataniman dito mga tanglad, tapos